malutong. Saka malinamnam yung kanilang lechon. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Madalas bumibili ng sinanglaw. Pero silang, ano to? Jakdakan. Jakdakan pa yan. Pakibok lang. Yun. Yun o, sarap o. Yan, jakdakan. Meron din silang udil. Katat, yawag tingin Ilocano niya. Katat. Udil. Pangpulutan, pangulam. Yung masarap nilang sinanglaw. Ayan. O, sarap. Okay. Maliban dyan, meron din silang lechon. Dulang Ti Ilocano po. Dulang Ti Ilocano channel. Okay. Sige lang. Magkano isang kilong lechon nyo po rito? 650. 650 pesos. Malutong. Saka malinamnam yung kanilang lechon. Ito sa Cariaso Meat Shop, San Fernando. Ito kasi 280. Isang kilo na lang ito. Magluluto kami ng nilagang baka mamaya. Ay, kung si Kagel ulit bang diyan? Picturean ko. Yan na kuya, 297. Ayaw mo siguro i-jump. Oo na lang. Oo. Very good. Hindi na siya nahirapan din. Ako, huwag na. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.